Ay, siya mo. Ano? Ga, takita tani. Mamauran. Tumaruga. Sain lang, yung takay ka ba? Alam puro pas. Siya mo. Ano? Siya mo. Kargang ka. Ano ka? Dugi da isa, dakal. Sain lang, yung takay ka ba? Karabihan ka ba mo? Siya mo sirin. Kargang ko yung basaw. Bukan karga ita. Dakal da isa. Abuka ka kasi. Siya mo mamaw. Pian, ama pa babae man, sain mo atap, tagay ka man. At gabi mo si kama, tagay mo tayo mamauran. Tagay ko. Andiyan pulutan, titipid, ngapisawod. Okay, buka ma. Tuwa, bibay. Siya mo, pimagangkaw ni. Nga pulik kerak-kerak na buwas. Pagkamat itagay, maamat. Kamu, baru kuliah ka ba ni? Hindi putan, may mabak sa tubay ito na ni. Wah, siya silid, hindi na, abo ka. Kerak ya, kerak, kabiyak kerak. Wah, ano? Abo mo, silid. Tupak ka si kaya, may siya papabae nga, sain malayapit, tagay mo, tagay si ka, amo gabay. Wah, sirin, jangan sirin, siapa sirin? Situ Wala ka na naman. Tagay ko man. Wah. Siapa sirin? Jelas. Siapa sirin? Saya tapi amak yun. Amak tanggan. Dua sih, tak okey pun ya. Dia gepuk-gepuk kerak kalabian. Sige lah. Bye-bye.